Hello. Ang sweet-sweet ng baby ko. Ay, love-love yan ni mama. Pero hindi naka-video ka. Bawal. Hi mo sila. Sabi mo, hello. Thank mo sila. Hello. Bait. Sabi, welcome to our channel. Welcome sa aming channel. Yay daw. Magkakaroon nga pala tayo ng parapol kapag na para sa mga new subscribers. Yung mga nag-subscribe pang 667 at pataas. Ayan. Doon po ako kukuha. Kaya sa mga friends ko na mga nakasubscribe na, pwede pa din po kayo makasali kung gamit kayo ng ibang account. Tapos syempre, yun yung ipapang-subscribe mo, yung gagamitin nyo panood. And tapos, pa-screenshot po ng proof na kayo nga ay bagong subscriber. Kasi makikita niyo po yung number nun kung pang ilan kayo. Tapos, pwede niyo po ano ba yun? Doon sa Facebook post ko, sa Facebook, meron po doon akong pinost. Tapos, pwede niyo po i-comment doon para makita ko agad yung pangalan nyo. Tsaka, pwede kasi gamitin ko yung pangalan nyo sa Facebook at pwede din naman sa mismong sa YouTube. Ayan. Pag umabot po yun ng